Mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Alas 6:42 ng umaga, Idol, at isa po sa ano po natin po dito, makakausap po natin ngayong umaga ang ama ng pinagpalang bayan po ng Manaoag at siya rin pong presidente ng LMP Pangasinan chapter. Pabati mo na po natin po, nasa linya ngayon si Mayor Doc Ming Rosario ng Manaoag, Pangasinan. Mayor, magandang umaga po at pagbati po ninyo sa ating pong mga tagapakinig at taga-subaybay sa mga oras po na ito. Yes, magandang umaga, Idol Mark. Isa pong magpalang umaga mula po dito sa ating pinagpalang bayan ng Manaoag. At yun nga, salamat sa pagtawag. At syempre, alam naman natin na itong malaking disturbance ngayon, itong pagtaas, no? Pagbulusok ng presyo ng ating mga petroleum products dahil po sa mga kaguluhan sa gitnang silangan. Opo, Mayor, siguro unahin ko lang muna po dyan po sa bayan po ninyo bago po yung mas malawak po na usapin na kasapi po ng LMP Pangasinan chapter. Dito po sa bayan po ng Manaoag, kamakailan na nagpasa po kayo ng executive order para po ibigyang diin yung memorandum na ibinaba po mula po sa Office of the President hinggil sa pagtitipid ng pagkonsumo at the same time dito po sa ano po natin po na pag-utilize ng mga bihikulo po natin sa mga air condition at yung ano po natin yung 4-day work week in a week po, Mayor. Well, tama po yun, Idol Mark, no? At tayo po'y agad na nagre-echo ng utos ng ating Pangulo noong nakarang linggo ng pagtitipid, no? Dahil nga po din sa inaasahan talagang magbulusok ng presyo ng petroleum products. At minarapat po natin na talagang tayo po'y magko-comply doon sa 4-day work week, pero i-compress po ito at gagawing instead of 8 hours, magiging 10 hours po every day, from Monday to Thursday, para po ma-comply pa rin yung 40 hours na work hours a week na kailangan gawin ng ating pong mga kawani ng lokal na pamahalaan. Opo, ito po para masiguro din na sigurado ko hindi po maapektuhan din po yung mga serbisyo publiko po ng mga opisina po dyan po sa may Manaoag, Mayor. Well, tama po yun at lalo na yung ating mga responders na nakaabang, mga PNP, kasama po yung tagalinis at mga nasa traffic ay sa RHU ay kasama sila doon sa patuloy na pag-obserba ng normal na oras dahil nga po kailangan sila araw-araw sa kanilang mga pwesto para yung delivery naman ng mga primary health at saka mga basic na lalo na sa traffico ay nandyan pa rin at hindi mawawala. Parang kamakailan po, meron po kayong ibinaba pa na kautusan para po sa pagtitipid din po sa pagkonsumo at paggagamit po ng mga bihikulo po natin. Particularly, ito pong parang lakbay aral, Mayor, dyan sa Manaoag. Well, very particular naman po yung utos ng ating Pangulo na kayo mga team building, lakbay aral, medyo sa ngayong panahon ay talagang hindi mo naialaw para po makatipid. Maliban dyan, in-implement din natin na encourage natin ang ating mga opisina na mag-carpooling. Instead na isa-dalawang pupunta sa isang lugar, isang direksyon lang naman yung puntahan nila, ay magsama-sama na at isang sakyan na ang gagamitin. Opo. Hindi po ba maapektuhan po ang paghahanda po natin sa centenarian po natin po ni Apo Bakit, Mayor? Well, so far hindi naman po nakikita namin na naka-contain naman ang effort dito sa baba, dito naman sa aming Bahabdad, no? Siguro maliban doon sa preparasyon sa mga
mga espasyo sa parking na kailangan namin iayos. No, at yan pinapag-usapan na rin kasama po ang ating butihing gobernador, Monmon Vico, na tutulungan tayo sa paghahanda ng mga possible areas for parking at yung mga rerouting naman. At so far, ay natingin ko naman na kaya naman at pagtutulungan. No? So, wala naman malayong biyahe, dito lang naman sa Manawag, kaya nakakontain lang naman dito yung mga efforts for the preparation ng Centennial. Apo. Idol Martin. Apo, doon po sa pakikipag-usap nyo po dito sa inyo pong mga punong barangay, Mayor, dyan po sa may Manawag, ano po ang inyo pong malinaw na direktiba, pakiusap po sa kanila para sila rin po ay tumalima dito po sa kautosan po ng Pangulo? Well, on their own effort, wala pa po yung ating direktiba. Meron na rin silang mga efforts ng individually na kanya-kanyang effort ng pagtitipid. At maliban dyan, same order will be cascaded to them para po sila po mag-guide them at encourage them na sumunod sa kautusan na ito dahil ito talagang kailangan. No? In fact, talagang ramdam at pinapamonitor, by the way, pinapamonitor po natin 24/7 itong ating mga gas stations, no? At yung baga, parang nagkukuntidirang medyo isara muna dahil talagang napakataas po yung kanilang source ng supply. Kaya nga po mahirapan, sabi na ng iba, mahirapan silang itama doon sa utos dahil nga antas din yung supply rates na pambili nila. Kaya nga, yun po yung apprehension nila ngayon sa predicament ng ating mga gas stations dito at malamang sa lahat. No? Actually, nakakapag-usap po kami ng mga ibang mayors ng Pangasinan. May mga talagang pinatawan ng mga suspension ng kanilang mga business permit kaukol dyan sa mga overpricing o kaya unexpected na hindi nakaalinsunod doon sa utos galing po sa national government. Diyan naman po sa may Manawag, Mayor, wala naman pong pasaway po na sinita kayo? Well, so far wala naman po. Yun lang yung mga may nakita kami medyo pagtaas pero dasabihin naman. Hindi sabihin nakatutok po kasama ang MDIRMO, kasama ang kapulisan sa pagmamonitor ng konti lang naman po yung gas stations dito at talagang actually hindi lang sa kapulisan, mismo yung tao mismo ay very vigilant sila. No? At talagang pinaparating ka agad kung meron silang nakitang mga paglabag sa mga presyo na yan. Opo, so yun nga, yung ating hepe po kasi nakausap niyo isang operator ng gas station. Ang mahal din pala ngayon, Idol Mike, yung kanilang pinapukuhanan, yung kanilang source, ay nag-shift up talaga yung presyo, kaya hirap din silang ibaba ng ganong presyo. Yung mga narinig po natin, kaya marami pong mga nagkukonsidera, nabanggit din ng mga ibang mayors kasama ko kahapon, na may mga nagkukonsidera na suspend muna nila ang kanilang operation dahil dito sa pagbulusok nga ng presyo, no? Sa merkado at ang angkatan ng kanilang mga supply ng krudo at mga petroleum products. Opo. Mayor, dito po sa mga ibang bayan, particularly dito sa inyo pong karatig po na Dagupan, meron po silang cost-cutting din po. For example, dito po sa pakiusap po ng mayor po ng Dagupan, si Mayor Belen, na tumulong itong mga kabahayan doon sa kanilang segregation para maging efficient, mabilis itong paggamit ng mga dump truck. Diyan po ba sa bayan po ng Manawag may mga ganitong measures din po sa inyong iba't ibang mga ahensya po para yung pong paggamit ng hindi maiwasan ang paggamit ng behikulo talagang ano po natin po full yung ano po natin tawag dito makatipid po talaga? Well, tama po yun, Idol Mark. No? Kailangan din talaga ng kooperasyon ng lahat. No? Hindi lang po sa lokal na pamahalaan, sa ating gobyerno, bagkus sa ating mga mamamayan, talagang kailangan po tulong-tulong po dito. No? Yung konting matitipid ng bawat pamilya, bawat bahay. No? Malaking bagay po, no? Yung segregation na ginagawa sa Dagupan, napakaganda po, no? At maganda pong tularan din. Para po mas efficiente ang mga pag-deliver o pagkuha ng kanilang mga sampon ng kanilang basura. No? At yung maliban dyan, ito nga sa ating malaking pinag-gagastusan po ng krudo, itong ating dam site dito sa area ng Pugaro. Dahil ito tuloy talagang tinutulak na ina-arrange. No? Kaya nga ang napag-isipan po dyan, magkakaroon talaga ng mas
oras na babawasan, hindi yung open na dire-diretso silang magtatapon dahil siyempre kakalat po yun at kakailanganin ulit ng heavy equipment. So magkakaroon pa ng schedule talaga at malamang baka mabawasan yung schedule ng mga barangay sa kanilang pagbagsak ng kanilang mga basura doon sa lugar. So yan po pinag-aaralan pa, nasa stage pa lang po ng pagsusuri at pag-aaral ng aming pong membro para po maging mas efficient. No? So yun po nakita namin ng malaking pinagagamitan namin ng crude araw-araw, Idol Mike, para po maisaayos po yung aming basura everyday. Opo. Ano pa po ang napag-uusapan nyo po bilang presidente po ng League of Mayors of the Philippines po ng Pangasinan Chapter sa ganitong banta po ng krisis sa ating pong bansa? Well, yun po, marami po kami ditong naka-attend simula po nung sa linggo ng hapon. Around 32 mayors from Pangasinan ang nakasama po natin dito. Ay yan po ang usapin, no? Dahil siyempre lahat sila busy rin na nag-monitor sa kanilang kanya-kanyang lokalidad. At napag-uusapan po yun sa nag-brainstorming kung ano yung maganda. Kaya nga maganda rin po pag nagkakausap-usap ang mga mayors para po yung mga practices na maganda pong i-adapt, no? Hindi naman po pagdadamot at nagtuturoan din, tulungan ang bawat isa para po sa ikabubuti ng ating mga kababayan. No? Kaya nga, yan po ay magandang napag-usapan din po doon. At yun nga, ang napag-alaman ko rin na ang LTFRB, meron silang parang gas subsidy na binibigay sa ating pampublikong transportasyon sa ngayon. Ano? May mga inaabot na pandagdag sa ating mga nagbibiyahe. Siyempre, it will rebound up to yung operations, lahat po. Kasi nga, pag tumaas ang crude, alam mo naman ng Idol Mike, lahat, everything will follow. No? Yung pamasahin na lang ay siguradong tataas po yan. Kaya nga po, sana po, samahan po natin ito ng isama natin sa ating panalangin na talagang ito po medyo umayos at medyo lumiwanag na itong kaguluhan sa gitnang silangan. Para po sa kapakanan natin kung lahat. Opo, siguro panghuli na lamang po yung mga naghihigpit na sinturon po ng mga tiga-Manawag. Mayor, mga kababayan po natin, ano po ang inyo pong mensahe at pakiusap po sa kanila? Well, tama po yun. Ito po yung isang apila na din po, Idol Mark, na sa ating kababayan at sa tayong mga Pilipino na medyo higpitan ng sinturon, yun, lalo na po yung sa pagkonsulmo ng ating pong petroleum products. No? Kung hindi po mahalaga yung ating mga lakad at hindi naman po immediate, siguro pagtaliban muna. No? At guidance din po sa marami po kasing nag-aangkat ng petrolyo kung saan po nilalagay. No? At mag-ingat lang po, hindi naman po bilang babawal, pero nakakatakot lang minsan kasi naging lang po yan ang problema naman po sa bahay. Lalo na pag may mga anak, maliliit na bata na nandun sa bahay. No? So, tuloy po tayo maglasid at maging alertos sa mga kaganapan po. No? At yung advisory naman ng lokal hanggang sa national government ay tuloy-tuloy naman kung kinakailangan. No? But again, definitely kailangan pong magsigpit ng sinturon, Idol Mike. At maging responsable sa ating pong mga gagawin para po makatipid. Sa kuryente rin, kailangan po. In fact, going back sa LGU, actually, matagal na po itong order na ito, yung ating 4 o'clock habit. Naliban po doon sa 4-day work week, meron pong in-implement na dapat yung mga aircon, yung kaya po ng isa sa isang opisina, hindi po yung 2 o 3, ayan po yung aming gagawin. At alas 4, in fact, sa titang baka kaya ng mga 3:30, patayin na lahat, no? I-off na lahat ng mga aircon. No? Dahil may lamig pa naman yan hanggat medyo bumababa ang haring araw, no? Medyo malamig na, baka kaya naman na medyo ipatayin na itong ating mga air conditioning systems. No? A simple and small contribution from everyone, no? Means definitely a lot sa pangkalahatan na epekto po ng ating pagtitipid sa nangyayari pong pagtaas ng krudo sa pangdaigdigang merkado.
Opo, Manawag Mayor Jeremy Docming Jerico Rosario. Magandang umaga po, Mayor. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Magandang umaga at mabuhay din po kayo. Thank you. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.